hanapin nyo na lang kasi bawat motor iba't iba yung disenyo niya. Sa Suzuki kasi isang negative, isang positive lang. Doon sa ito, apat. Yung dalawa nito, hanggang sa makauwi, hanggang sa makarating sa meron ng gumagawa ng susi. Kasi nandito tayo ngayon, December 25. Walang sarado yung mga pa-duplicatean sa mga emergency cases na kagaya nito. Testingin natin mamaya kung make sure lang na hinipitan natin ng mabuti. Pinoble natin yung tupi tapos iusok natin kasi pag ito nalaglag habang umaandar yung may-ari ng motor, matipirit siya sa gitna ng highway. Dahil masakit, mahirap solusyonan kasi mahirap na siyang rescuehan doon. Kaya dapat secure siya. I-check din natin bukod sa rescue. Stick glue din natin ito. Yung dalawa kasi niyan ilaw kaya pwede na yung maikli lang na automatic naka-on na yung ilaw niya. Kasi baka gabihin ka umuwi naka-on na siya. Okay lang naman na magamit yung battery mo. Wala namang problema doon. Tama. 3.5 ulit na kayo. Kung malobat siya, Say hi guys, hi kayo. Thank you, Pastor. At least makakauwi na po ito sa bundok ng Trana na. So ito na siya, natapos na natin. Pagdidilitin natin to kasi pag wala ito, ayaw na. Delete natin. Power. Power. Ano lang to?